mga buddies, andito naman tayo sa another video. Unfortunately, wala na naman po si Nia at nasa trabaho. Pero meron tayong proxy, ang ating manang na maliit din, si Bulinggit, aka Buranday. Mapakilala ko. Ako po pala si Princess. Mag-hi ka sa kanilang lahat. Hi! Okay. So, ayun mga buddies, naisip ko magpa-spelling bee. Ay, oo nga pala, isingit ko lang din. Nung nakaraang video namin, napagkamalan po siyang anak namin. So, hindi po namin siya anak. Kapatid po siya ng katrabaho namin. Ito pong batang ito ay madalas tumambay dito. So, madalas din po namin bigyan to ng pera. Pero ngayon, naisip ko na bago ko bigyan siya ng pera, ay medyo pahirapan na natin ng konti at parang may matutunan din siya. Naisip ko mag-spelling bee. Yan, spelling bee. Para naman ma-enhance yung vocabulary niya at may matutunan din siya kahit na wala sa eskwelahan. At the same time, meron siyang pera, pambaon, di ba? Okay. So, nag-set ako ng 6 na madadaling spellings. Tingin ko madali naman siguro, hindi ko lang mas distinguish kung madali para sa kanya, pero feeling ko madali sa akin. Tapos meron din namang mahirap, so binis ko na lang siya sa letters, mga mahaba. 'Yon, tsaka yung difficulty. So ayun, magsimula tayo. Unang spelling, tingin ka lang doon ha. Unang spelling is hair. Hair. H-A-I-R. R. H-A-I-R. Tama. Ano yung hair? Buhok. Buhok. Buhok, no. Sunod is goat. Goat. G-O-A-T. G-O-A-T. Tama. Nasan? Ano yung goat? Hayop. Hayop yun. Alam mo ba yung tsura ng goat? Hindi ko pa kasi nakita. Pero alam mo yung spelling. Okay, sunod pangatlo is door. Door? Door. D-O-O-R. Okay, door. Oo nga pala, hindi ko pala nabanggit. Yung 6 na unang tanong is pa 5 pesos each. So, yung 6 is equivalent ng 30 pesos. At yung 4 naman na may hirap is 40 pesos, 10 pesos each naman. So, meron siyang makukuhang 70 pag na-complete niya yung 10 tanong. Diba? Natuto ka na, kumita ka pa. Wow, payaman. Payaman. Okay, sunod, pang-4 natin is love. Love. Madali lang yun Love. Talaga? L-O-V-E. Wow, ano ba ang love? Pagmamahal. Wow, pagmamahal. Okay. Pang-5, water. Water? W-A-T-E-R. Wow. Water. Ano bang water? Tubig. Tubig. Iniinom natin yun Pero hindi lahat ng tubig iniinom. Yung mineral water yan. Wow. Okay, pang-6, last sa mga sa madadali is sheep. Sheep. Oh. S. Sheep, sheep. Okay. H-E-E-P. Nice one. Okay, so meron ka ng 30 pesos. Nakompleto mo yung 6. Dito naman tayo sa mga mahihirap ng konti. Sige, Unang-una is chair. Chair. Yes. C-H-A-I-R. Tama ba? Chair. Tama. Ano ba ang chair? Upuan ito, Upuan. Mukhang maghihirap ako sa'yo. Okay, sunod is shoes. Shoes. C-H-O-E-S. Shoes. Final answer? Yes. Ano nga ulit? S-H-O-E-S. Okay, para klaro, ulitin mo ng isang diretso. S-H-O
munti ka na dun ha. Ano ba yung shoes? Tama. Sapatos. Sapatos. Okay, so meron ka ng 50 pesos. Okay, sunod is pang 60, window. Wait, oh. Window. W-I-N-D-O-W. Wow, window. Ano naman ang window? Bintana. Bintana. Ang galing ah. Last. Ito pinakamahirap. Ano. Children. Children. C-H I-L-D-R-E-N. Tama. Alulili. Hey, so meron ka ng 70. Ano, may bonus Ngayon, pa ba? meron tayong jackpot round. Oh, jackpot round. Sa halagang 30 pesos. Wow. Okay. Spell mo ang Ano? crocodile. C-R-O-C-A-D-I-D-E-A. Final answer? Isa pa, spell mo ulit. Para klaro. Sige. C-R-O C-O-D-O-A. Tama ba? Final answer na? Oh, sige. Mali. Ano? Ang in-spell mo is crocodoa. Dapat, ang crocodile is C-R-O-C-O-D-I-L-E. Ano ba? G? Crocodile. G? Hindi. D. D? D as in daddy. D? Tapos I, I, L, L, E. E, So, pag binasa mo siya sa Tagalog, crocodile. crocodile. Okay. Alam mo na ngayon. At least may natutunan kang word. Okay Okay. lang. So, ayun. So, nakuha niyo po yung 70 pesos, pero hindi niyo po nakuha yung ating jackpot round na 30 pesos. So, 70 lang ang napanalunan niya. At least, meron siyang 70. Tama. Okay. So, yun lang. So, ayun mga buddies, natapos ng spelling bee. At ayun na nga, nakuha niya yung ating 10 mga tanong. Pero yung pang 11, which is 30 pesos, hindi niya po nakuha. Sayang. Pero, at least, meron siyang 70. Talan! Meron na siyang pambaon. Diba? Natuto na siya. Meron pa siyang pera. So, ayun. Ano masasabi mo sa akin, tsaka Ate Nea? Salamat po. Magpasalamat ka rin sa ating mga nanonood, di ba? Salamat po sa inyong panonood. Wow. Okay, thank you mga buddies. At uli, sa mga bago sa video namin at sa channel namin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paki-like ng video. Comment down below any suggestions or request kung kaya natin ating susundin yan. Tsaka paki-click na rin ang notification bell para sa ating updated na videos. Yun. At oo nga pala, meron din kaming konting trivia. So gagawin na natin kaugilayan itong trivia na ton. Dahil kami ay mga waray. So magbibigay kami ng isang word. At itatranslate natin sa Tagalog para meron din kayong matutunan. Kailan? Ngayon. Ngayon? Oh. Hindi na Portahan. Yan. Portahan sa amin sa Samar ay door. Pintuan. Yan. Portahan. Portahan is door o pintuan sa Tagalog at English. So ayun lang mga buddy, salamat. Salamat sa suporta. Peace out.